Pinaiimpeach ni Edwin Cordivilla, Secretary General ng Filipino League of Advocates for Good Governance of Flags, Associate Justice Marvick Leonin ng Korte Suprema. Nilabag umano ni Leonin ang saligang batas dahil matagal umanong natenga sa kanya ang 37 kaso. Gayong ayon sa saligang batas, dapat may resulta na sa loob ng 24 na buwan pagka-file ng kaso. Inupuan rin umano ni Leonin bilang chairman ng House of Representatives Electoral Tribunal ang may 34 na kaso doon. Inakusahan rin si Leonin ng betrayal of public trust dahil hindi umano siya nagsumite ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALEN sa 15 taon na nanilbihan siya sa UP. Binanggit rin sa reklamo ang umano'y pagiging bias ni Leonin laban sa administrasyon. Isa si Leonin sa 3 natitirang Aquino appointee sa Supreme Court. Bilang 3 pinaka-senior na mahistrado, isa rin siya sa mga posibleng maging Chief Justice sa pagre-retiro ni Chief Justice Diosdado Peralta sa susunod na taon. Ito namang si Justice Marivic Leonin, nung nag-apply siya as Associate Justice, eh hindi namin alam kung nag-submit siya noon sa JBC o hindi. Kasi ipinilit lang naman ni Noynoy Aquino yan eh. Okay, dahil hindi naman talaga siya qualified na maging Supreme Court Associate Justice. Dahil wala siyang experience sa government service. Wala pang kopya ng reklamo si Leonin, pero sa kanyang pahayag, buo ang kumpiyansa niya na sa gitna ng krisis gagawin ng mga lider ng bansa kung ano ang tama, imbis na pansinin ang mga isyong walang katotohanan at para sa personal na interes o paghihiganti. Inendorso ni Ilocos Norte, 2nd District Representative Angelo Marcos Barba ang reklamo ni Cordivilla. Wala anyang kinalaman ito sa pagiging magpinsa nila ni dating Senador Bongbong Marcos. Mang Ed Cordivilla came to me and as a constituent in my district, I entertained him, I read his complaint, and I believed in it. That's why I'm here as his congressman. And I accompanied them, and that's it. As I said in the beginning, Mang Ed is a constituent of mine. And that will be secondary already. Pero puna ng grupong bayan, Marcos nga ang nag-endorso sa reklamo dahil pakay nitong matanggal o pwersahin si Leonin na paboran si Bongbong Marcos sa electoral protest laban kay Vice President Lenny Robredo. Pinabulaanan ni Tony Gadon. Were you able to discuss this case with Ferdinand Bongbong Marcos? No. You don't recall any conversation between him and you about this filing? Wala. Labas umano ang palasyo sa impeachment. Absolutely not. None. Because? None. Wala pong kinalaman dyan. No? We don't even know who the proponents are. Aminado si Gadon, nakabase ang reklamo sa mga ulat sa pahayagan. Pero pwede naman anyang mangalap ng original at certified true copy ng mga dokumento ang kamara sa impeachment. An impeachment case is not a criminal case or a regular case filed in regular courts, because in an impeachment case the House has the power to summon documents and summon witnesses. Inaasahang dadalhin agad ang impeachment complaint sa Office of the Speaker. May 10 session days para ipakalendar ito sa agenda ng plenaryo. May 3 session days ang plenaryo para ipasa ito sa Committee on Justice para mabusisi. RG Cruz, ABS-CBN News.